Guys, ito na si JR Lucada. Topic na ito karon kay string nga dili makita. Kasi invisible string. Kitang tao, ito ay kumpara sa usa ka sawa. Snake. As humans, we compare ourselves to snake. Kitang tao, natay sense nga dili pud ma-sense sa snake. Ang snake pud na po sila makita nga dili kita tao dito kita. So pero ahid ya punta sa usa ka sawa. So pwede ta mag-create usa ka tools o Microsoft na makita ta na organismo. So ang sawa pili sila mag-create usa ka tools na sila sense nga dili na po nato ma-sense ang usa ka sawa. So guys, kita tanan na create sa usa ka oras. Time, we are product of time. Kung sa tala produkto to sa usa ka oras, kung sa takaron og salamat ta kay kung sa oras nagatunta na build ka na strong. We are product of time. Guys, we are also a product of two mates based on our ancestor o mga katigulangan produkto kanila. Bro, produkto po ta sa teknolohiya. Dua ka mates, kaya produkto technologies, product of technologies. Ang future nakadepende sa rapid na sa duha. They are useful technology and based on our people around us. Sa mga tao nakapalibot ka natin tungod sa experience for time at ilang hatag na ito nabuild ka na strong. So guys, mga is mga invisible string wala na ito makita naapod tay binuhatan kung gusto ka itang manaway sa uban kung mismo kita wata kabantay nga sayop ko yan ang mga kaliwa gusto ka itang humantay wala ka kabantay sa tuwang pagalingon na sayop ko katanaw usap na siya sa usa ka invisible string ini sa kalibutan. So kinahanglan sa itong mahultian na so ito kataritan kakasakit na ito pong kanaminan na itong umalingan dapat sa tubay kami suki hindi aras na magsira na gano'n dito mo pangka ng kastarya yung mga sasantong na ba hindi na maayo ba yung buhatan kaya agi na ito na parang sa workpiece yun. Guys, nag-ulang karoon kayo sa gross kirete na ulang pampalipas sa oras kasi na ako ko yung idea dahil share pagkabang. So guys, don't stop your goal. Yan ang may goal ka. Ang goals na ay goal kung goal mo sa itong katabang kung itong focus ang nag-create video sa YouTube na po long term goals na target na po na YouTube na subscriber ito sa itong channel daily activity post na ako po sa itong channel kung subscribe ko so may ka-goals dito kita ka na naman tayo na goal. So
Dili na ito magpatiwalag. Continue rin ako. Dapat sakto ko rin natin ang buhay. Dili. Ika, ito pa. Dili ka pa sa paghahanan ba. Maayo ang aking intention. So, salamat. Ayaw pa yung subscribe sa channel. Thank you guys. Kusugang ulan rin eh. Mga hangin. Kusog yung hangin. Maray balay sa Pader Basti. Dari sa St. Francis. Hinulngan. Kusog hangin. Maray bagyo. Nawan niyo guys. Yung hangin din. Grabe. Kisay mga furniture nga magta nga video pwede nyo araw na dire para sa pianis mga pare. Nindot yung buhato mga bangko, lamisa. Sige nga magpalitan ni dahil ito mga furniture. Nindot yung buhato mga lamisa, bangko. Ligot lang ang kahuyan.